para kang penguin maglakad. Totoo man, sabihin mo sa kanya. Yung utak mo, Dick, nagtutunaw, napupunta dyan sa tiyan mo. You are a fart away from disaster. Intindihin mo muna yung tiyan mo bago ka makialam sa trabaho ko. Presidente, mababaw ang bench niya. He comes from the province, hindi niya nakikilala. So,